Hello guys! Welcome back to my channel and today is, anong araw? Ewan ko ba? Okay, today is Saturday, May 21, 2022 ng 5 in the afternoon. And, ano pang gagawin ko? Okay pala. Mabilis ang video lang to guys. Just an update. Day off ko ngayon. And my husband and I, we're gonna go out today. We're gonna watch a movie. Hindi ko alam kung anong movie. It's just a quick decision so that we could do something today na medyo labas ng bahay. Kasi yung ginawa namin, I think for 3 weeks now, is nasa kulunit lang talaga kami and we've been working and working and working. So today, I got a day off. So manonood kami ng sine. What are we gonna watch? A movie called Memory. Oh, Memory daw. Ewan ko. Hindi na ako nag-search ano-ano yan. Basta I'm gonna watch it later today with him. And before going out, kita nyo basa pa yung buhok ko. Okay lang yan. Kasi wala na talagang time, mabilisan. But anyway, before going out, I'll show you yung mga pinamili ko ng mga Filipino goods. And alam naman natin if we are Filipino who's outside the country, outside the Philippines, yung mga Filipino food talaga nag-crave tayo minsan. And even though na, alam mo yun, yung parang nakakain ka na ng steak, na ano-ano pa diyang mga sinasabi nilang masasarap na pagkain, pero wala pa rin tatalo sa mga pagkain kinagis na natin sa Pinas. So, I'll show you. I'm so happy kasi yung binilang ko dito is just like 5-10 minutes drive from where I live. So, it's so easy. Nilagay ko dito para ma-arrange ko kasi yung bag na pinaglagyan na basta na buslot. So, nilagay ko dito guys. May listahan pa ng aking mga pinamili. Nakakatawa. See? There you go. Ito yung mga presyo-presyo dito sa Denmark. The normal price. UFC ketchup. It's been so long na nakatikim ako nito the last time. I think mga 10 years ago pa. Dumi ng kuko ko ba? Anyway. Mga 10 years pa. So, iba yung parang ketchup. Iba yung ketchup nila dito. It's normal tomato sauce. And then ito banana ketchup, so nasa sweet and spicy taste siya. So I'm so excited na matikman siya ulit. Sarap nito sa parang mga lumpia, ganyan. And then 28 kroner ang bili ko nito guys. And then sardinas, asa na yung sardinas ko? Lego. Yan. Red yung pinili ko kasi gusto ko yung may konting chili taste, dalawa. So, yung presyohan dito sa Denmark, nasa 15 kroner isa. So, dalawa, 30 kroner. Ito ay, na-miss ko din to. Normally, nung bata ako, ito yung parang ulam ko, breakfast. Tapos, pinapak ng mama ko for school. There you go. Argentina luncheon meat. And, presyohan dito sa Denmark is nasa mga 42 kroner. So, happy. Tapos, yung pambansang noodles natin, asa na ba? Bumili ako ng Lucky Me beef. Beef talaga yung gusto ko na flavor, guys. Na sa mga noodles. Kasi feeling ko yung chicken parang hindi siya ganun kalasa. But anyway, 4 yung binili ko. And yung isa nito is, see, kita ba? There. So, 7 kroner ang isa. 4 binili ko. That makes it 28. Galing natin sa math! Social! And the next is pancit canton, kalamansi. There, same price. Tag 7 kroner. 4 yung binili ko. Pero nagutom ako kanina. So, kinain ko na yung isa. 3 na lang. Sarap. Grabe. Wala talaga makakatalo sa mga ganyan-ganyan pagkain. Anyway, ano pa ba? Yung next na binili ko is sapsap. There. Kita ba? Sapsap. Hindi naman kita. Okay, guys. Kayo na magbasa. Nasa pinakailalim. Sapsap. 80 kroner. Ito siya. Grabe excited na ako. I'm gonna cook this tomorrow. Tomorrow na kasi lalabas kami ngayon. Nagkakain kami sa labas. So, yeah. Sarap. Tapos, next na binili ko ay, ano ba binili ko? Piatos. Oh, piatos. Dalawa yung binili ko, guys. Yung barbecue flavor at saka yung green na ano ba yung sour and cream. Ganon. Kinain ko siya yesterday. Ito na lang na
na tira. 15 pesos, 15 kroner yung isa. Next is piatos, yamsi. Dalawa binili ko nito. Kinain ko na din yung isa yesterday. Sobrang sarap, grabe. And then, last but not the least, bumili ako ng bihon. Yes. Yeah, bili ako ng bihon. Papaluto ko yung kang Martin siya kasi sa amin dalawa siya yung mas magaling magluto kahit pa hindi pa niya natitikman whatsoever. Sinesearch niya sa YouTube paano gawin, and then pag nagawa na, plasang Pinoy naman talaga yung pagkain. So, yun. Actually, yung bihon, bali last minute order ko siya. Nakalimutan ko na yung price. Pero nasa 321 yung aking nabayaran. 321. So, yeah, yun guys. I'm so happy na andito yung mga pagkain na to. Kasi naman nga, ganun naman talaga pag nasa abroad, diba? Nag-crave tayo ng mga Pinoy food. As in, yun talaga, especially sobrang busy natin sa pagtatrabaho dito. And then when we get a day off, so we get to enjoy these goodies. I'm pretty sure some of you will think, oh, it's not healthy, you're gonna have problem in your kidney, whatsoever. Pero okay lang yan. Kailangan din nating i-enjoy ang ating life. Hindi tayo puro clean, healthy living, ganyan-ganyan. Hindi. As if naman ganun ako. Hindi naman talaga. But anyway, yeah, I'm happy, excited, na makakain ko siya mamaya konti. And I'm so happy kasi yung binibilhan ko is malapit lang talaga dito. So, yun. Maglinis na tayo kasi pauwi na. Lagay na natin dito ulit. Mga ligo natin. Sarap nito guys. Grabe. Kaya lang alis kami. Ay. Ano ba? A while ago, it was fitting. Ano nga. So, alis kami. So, enjoy ko siya tomorrow na. Yun. Lagay natin dito para hindi makalat ba. O, ready na si Mr. ko. Memory daw. Dong, who's Who's the lead star? You don't know? Liam Neeson. Oh, him? That's why I Oh my God! invited you because you're a fan. Yeah, then I'm really gonna enjoy that one. You're a fan girl. Yeah, I love him. He's like my idol, even if he's very old, but he's a great actor and I love his voice. He makes a lot of those... Wait lang, ay, hindi ko na ito papasok. But anyway, yun guys. Thank you so much for watching and enjoy the rest of your day.